Nanugod na si kanhi President Rodrigo Duterte sa iyang pamilya kung unsay mga buhaton ugaling mamatay siya samtang nakakustudiya sa International Criminal Court kon ICC sa Dahig, Netherlands. Kini ang gibutyag ni Vice President Sara Duterte ato sa iyang pagbisita sa iyang amahan Hulyo 8 ning tuiga. Matud sa Vice Presidente, giprangkahan na sila sa iyang amahan nga magpakrimit kini kung mamatay siya sa Netherlands ay haiuli ang iyang abo sa Pilipinas. Nagbigay na siya ng kanyang mga huling habilin. Sabi niya kung saan daw siya mamatay, doon daw siya i-cremate. Sabi niya kung mamatay daw siya dito sa Netherlands, wag na daw iuwi yung kanyang katawan sa Pilipinas. Ipa-cremate lang daw siya dito, yung ashes na lang daw yung iuwi. Lakip sa gibutyag ni VP Sara nga dili siya uyon sa krimisyon. Sabi ko, i-discuss na lang natin sa susunod kasi hindi ako pro-cremation. Hindi ako pro-cremation. Tapos siya, pro-cremation siya. And then sabi ko sa kanya, so anong mangyayari nito kung kunwari hindi namin sundin yung habilin mo na i-cremate ka? Sabi ko, ilibing ka namin doon sa tabi ng tatay mo. Babalik ka ba? Sabi ko, babalik ka ba? Sabi niya, well, hindi naman, pero pag-isipan ko kung mumultuhin kita o hindi. Gilauman na sumala pa ni VP Sara ang ulahing tugon gikan kang kanhi President Duterte tungod kay 80 anyos na ang iyang amahan. Well, natural din naman na siguro yung sa 80 years old, no? Na mag-isip ng ganon. So, and mabuti na rin yun na alam nating lahat kung ano yung kanyang last wishes para magagawa yon kapag nangyari. Magupat ka bulan na nga nakakustudiya sa ICC si kanhi President Duterte tungod sa kasong crimes against humanity sa war on drugs panahon sa iyang administrasyon. Kahinumduman nga gibutyag sab sa kanhi asawa ni FPRRD nga si Elizabeth Zimmerman nitong miaging semana ato sa iyang pagbisita sa detention facility nga bukog panit na ang kanhi Presidente. Happy that I have seen him and he's okay but he's so fit, skin and bones. Tulad sa picture na ito, he's really that, you know. And I asked him, I want to eat the food. Sabi niya, ayaw daw ng food. Ayaw na, and pabalik-balik daw. Naglaom gihapon ang pamilya Duterte ug ilang mga taga-suporta nga unta makauli na sa Pilipinas, partikular sa Davao City, si kanhi President Rodrigo Duterte. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.